Hello mga ka and Andito na naman tayo sa ating tutorial ngayon. So, kung kahapon ang na-upload ko or yung na-share ko sa inyo is about doon sa mga uh, pagbabawas ng ating subscribers. So ngayon naman, ang isishare ko naman sa inyo is tungkol naman ito sa pagbabawas ng ating public watch hour na isa sa pinakaimportanteng requirements para ma-monetize ang channel mo. Kung interesado ka sa gagawin nating video tutorial ngayon, kung hindi at kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, click mo na ang subscribe button and ring the bell para maging updated ka sa aking mga ganap at sa mga tutorials lalo na kung isa ka sa aspiring vloggers or nag si gusto mong maging isang vlogger. So, ito ang dapat nating tandaan. So, gagawin natin ngayon is mag i start, mag -i -start na tayo para naman mabigyan natin ng solusyon or mabigyan natin ng sagot yung iban na nagtatanong or nagtataka na nasa 3,000 ang kanya nilang WH, nasa 2,000 ang WH, nasa 1,500 or anumang number yung inyong mga public watch hour pero nagtataka kayo tinatanong yung sarili nyo nagtanong kayo sa iba bakit ba nababawasan ang ating public watch hour so ano ang dahilan at bakit yan ito nga pala may nagtanong kasi may nagcomment kasi sa aking video ito yung title ng aking last video so kung hindi nyo pa ito napanood mga kapatid uh, panoorin nyo na yan at paniguradong merong kayong matututunan sabi niya kasi dito Um, uh, Si Butchokoy Amlida. Ayan. Si Butchokoy Amlida, mega-mega shoutout sa'yo. Maraming salamat sa iyong suggestion about doon sa tanong mo. So, narito po yung kanyang tanong. Ang pagbawas ni YT2K sa WH, ano po ang dahilan? Ayan. Ano daw po ba ang dahilan, sabi ni Butchokoy, bakit nababawasan ang ating public watch hour? So, siguro siya, is nasa ano na yung kanyang public watch hour. yun po yung tanong ni Butsukoy. Um, bakit daw ba nababawasan ang ating WH sa madaling salita sa kanyang tanong? Kasi siguro sa kanya, ang kanyang public watch hour o mas, o mas kilala natin ng mga small YouTuber is WH. Ba, ano, ano ba raw ang dahilan? Bakit nga ba nababawasan ang ating public watch hour? So ngayon, butsokoy yung iyong katanungan. So susubukan kong um, iipaliwanag bakit tayo nababawasan at ano-ano ang mga dahilan kung bakit ba tayo nababawasan ng public watch hour. So ngayon, narito po yung possible reason bakit tayo nababawasan ng public watch hour ni YouTube. So unang-una sa aking listahan is use fake account. Kung kayo nakikipag- watch to watch or w to w sa madaling salita ganito lang po kasi kasi kadali kadalian kung halimbawa kayo nakikipag watch to watch or nakikipag w to w sa madaling salita is hindi natin alam kung anong ginagamit na account nang nagpi-play sa atin halimbawa ikaw ang piniplay ang gamit mong account is hindi sa fake account is halimbawa gumagamit ka ng mga ibang account mo pero may mga subscribers, may mga video so may profile picture so masasabi natin legit yung account na ginagamit mo pang play so doon sa nakikipag watch to watch or doon sa mga nagplay sa'yo hindi natin alam kung legit ba yung account na ginamit mo kasi halimbawa sasabihin natin na nakikipag watch to watch ka vlogger ang nagpiplay sa'yo so ibig sabihin may possibility na ginamit niya ang ginamit na pag-play sa video natin is hindi siya original or active account na tinatawag. So, make it possible na magkaroon na yung kanyang channel na ginamit sa'yo is hindi talaga um, active account. So, Ginagamit niya lang yun pang play pero walang subscribers, walang videos, walang profile picture. So doon pa lang makikita na natin na hindi legit yung account. Kung makikipag-watch to watch ka, ayan da dapat yung gamit sa'yo is legit account din. Pero kung doon naman sa nakikipag-watch to watch ka na yung, yung pag ginamit na pang play sa'yo is hindi naman original, so wala tayong magagawa dahil possible na fake account ang ginagamit sa pag-play ng ating mga videos. So, uh, pangalawa naman natin na uh, dahilan kung bakit tayo bawas ang ating WH. Yun yung spam watching. Ayan. Yung sa spam watching, dito na pumapasok yung mga uh, videos mo. Kung halimbawa nagla-live stream ka, tapos gumagamit ka ng silent LS, tapos yung iyong silent LS mo is talagang makita jan papasok si spam watching. So, ibig sabihin, uh, kahit may nagpi-play sa'yo na original account ang pinagginamit sa'yo, pero yung iyong video is as in totally black, hindi pa rin maka-counted yung iyong WH kasi uh, paano ko nasabing hindi siya makakounted? Pag halimbawa, na-play ka, ayan, na-play ka, tapos pag na-play tayo, ngayon, yung papas yung imbis na mag-gain natin ng WH bago yung pumasok sa atin, papasok muna yan doon sa platform ni YouTube na which is machine ang nagre-review. Katulad lang din ito ng sa nag subscribers na bago habang bago ka mag-gain ng public watch hour or or subscribers, papasok muna yan sa machine ni YouTube sa platform kung ang iyong video is okay ba Uh, may nakikita ba, may natututunan ba, may ano ba? Ayan. Papasok ka doon pag once na nalaman YouTube na yung video may is totally black ang iyong Silent LS or ano mang video na meron ka na ano siya na wala talagang nakikita, yung po yung matatawag natin na spam watching kasi wala naman tayong makukuha ng mga ano doon, wala oras doon kasi kung may nanonood nga sa atin, may nagba nga sa atin, pero yung imbis na magin mo yung public watch hour, hindi natin siya magin kasi pagdating sa platform ni YouTube, basura siya. So, yun, yun yung pangalawa nat, yun yung pangalawang dahilan kung bakit bawas ang ating public watch hour. Ngayon naman sa pangatlo. Dito sa pangatlo lagi natin tatandaan, ito talaga ang pinaka-importante sa pangatlo at saka pang-apat. Yung pangatlo ko kasi is piniplay mo yung sarili mo. Kung halimbawa ipiplay mo yung sarili mo, so, madi-detect pa rin yan ni YouTube. So, halimbawa, nagplay ka ng video na nagplay ka ngayon, 24 hours mong piniplay, 24 hours uh, ulit. So, nagplay ka ngayon, tapos ngayon, um, kinabukasan, nagplay ka ulit, at hindi ka naman nag-clear watch history, so, mababaliwala din siya. At isa pang dahilan, yung tulad kong sabi kanina sa number 1 na fake account din ang gamit mo walang activities weekly yung, chan yung channel na nagplay sa videos mo so wala ka rin magigain na ba oras doon. kasi ang ginagamit mo is um, gamit mo yung sarili mong channel sa pagplay so which is hindi naman yan pwedeng hindi mo naman yan pwedeng gawin sa channel mo na magpiplay ako ng video gagamitin ko yung main channel ko kung gagamit ka naman ng, ng isang backup channel mo na meron ka gagamitin mo sa pagplay play uh, which is alam mo naman na wala siyang activities weekly walang video upload weekly walang subscribers na pumapasok tapos wala ring profile picture so useless din yung pagplay sa iyo dahil pagdating pa rin sa platform ni YouTube hindi pa rin yan ibibigay ni YouTube sabihin natin makakalusot pero pag once na ni-review ka na ulit ng YouTube, mawawala din 'yan na 'yung oras na lumusot sa unang pag ano sayo, sa sa pag-review ng ng iyong public watch hour. So, yes, ga ganun pa rin. Uh, platform is spam pa rin siya. So hindi pa rin natin maiiwasan na 'yung oras na imbis na papasok sa iyo is mawawala din pagdating sa huli. Ang pang-apat natin ngayon, is yung same IP address ito dito kasi dito nagkakaroon ng mga ano ito mga small youtuber ayan same IP address ganito kasi yung ano bang same uh, same IP address at ano ba itong IP address ang IP address mga kapatid is ito yung IP address ng iyong wifi kung ano ang wifi ano ang IP address makikita mo yan doon sa ila sa gilid meron yata sa gilid or sa ilalim ng inyong mga ng inyong mga wifi makikita niyo doon yung inyong IP address or doon sa cellphone niyo mismo or anumang gadget meron kayo pag na-click niyo yung ano niyo yung yung wifi iko-connect niyo sa wifi yung inyong mga gadget lalabas doon kung ano ang pangalan ng inyong IP address. So, yung po yung magiging basehan. So, halimbawa, nag-play ka ng iyong video na which is gamit mo ang ibang account. So, doon din, madidetect din yan ni YouTube kung piniplay mo sarili mo. Kasi mababasa ni YouTube kung yung IP address na ginagamit mo na Wi-Fi is doon katulad din na Wi-Fi na ginagamit mo sa ibang video mo. So, ganun pa yung pag-play. Pag-play na yung video mo, tapos nag-play ka din ng ibang video the other day, pag magkakaroon niya ng comparison. One in two, pag halimbawa, unang araw mo, tapos pangalawang araw, ganun pa din. Tapos so, doon na makikita ni YouTube na same IP address ang ginagamit mo sa pag-play sa iyong mga videos. So, may paraan naman dyan para ma-play mo ang iyong mga videos. Yun nga lang, gagastos ka. Dahil, um, isa lang naman ang ating wifi sa bahay. So, pwede kang mag-load. So, pwede mo kang gumamit ng data. Yun nga lang, gagastos ka. Kahit na may wifi ka. Dahil yung IP address, magka, uh, para hindi mabasa. So, wag din tayo ma-stress pag nag-hubble tayo ng WH. So, hanggat maaga, trabahuin na natin ang public watch hour so wag natin unahin ang subscribers kasi ang subscribers madali lang siyang makuha ang oras ang pinakamahirap so kung kayo kung inuunan nyo yung subscriber mag-isip na kayo ng isang content na alam nyo papatok sa panlasa ng mga manunood kasi alam naman natin ngayon na pag once na kayo ay gagawa ng isang video kailangan alam nyo yung panlasa Or yung hinahanap ng isang viewers sa isang video kasi mahirap talaga gumawa ng content lalo na kung tayo na. Sana yung katanungan mo um Butcho am Amlida sana na um, nabigyan ko ng kasagutan, sana na explain ko ng maayos. So maraming maraming salamat sa pag ano mo sa pagbigay mo ng katanungan. So kaya ako nakagawa ng ganitong content ngayon at marami maraming salamat at isa pa magbibigay ako ng tips kung gusto nyo talaga i-play ang inyong sarili huwag kayo gumamit ng mga ninjas Ayan. huwag kayo gumamit ng mga other account ng inyong youtube Ayan, kung meron kayong mga other account, huwag kayong gumamit kung same uh, kung ano man lang din. Kung magpiplay play kayo ng inyong videos, ng inyong sariling videos, Magga mas maganda gamitin nyo is incognito kasi si incognito proven ko siya uh, nagpi-play ako sa sarili ko pero gamit ko si incognito kasi si incognito siya yung um, private um watcher na hirap si YouTube na hanapin kung sino ba talaga ang nagpi ang nanonood sa videos mo yun, yun yung aking tip na ibibigay sa inyo. Na alam ko makakatulong din ito dahil itong ano na to, isiner lang din sa akin. So, which is, para naman makatulong ako sa inyo din, sa mga naghahabol din ng public watch hour, So, itry nyo din i-apply si Incognito sa inyong mga channel. Si Incognito, saan nyo, saan nyo ba yung makikita? Punta kayo ng YouTube account mo, pindutin mo yung profile picture. Tapos, sa bandang baba niya, Uh, makikita mo, scroll up mo lang, makikita mo incognito. I-click mo lang yung incognito, ayan, makikita mo na siya. Tapos, kung gusto mo naman na play all, if, gusto mong i-play all ka ni incognito, punta ka kay Google Chrome, um, may nakalagay doon na incognito. So, pag nakita mo ng incognito, ayan, search, ay eh, dapat naka-destop mode siya kung mobile gadget ang gamit nyo. At syempre, pag always, at pag nag-play kayo ng inyong mga videos, is dapat always kayong naka-clear storage. Kung hindi at kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, click mo na ang subscribe button and ring the bell para maging updated ka sa aking mga ganap at sa mga tutorials lalo na kung isa ka sa aspiring vloggers or nagi gusto mong maging isang vlogger